you again. You have a vlog here. Say hi to the vlog. Hey! Why are you following me? I heard you pay your truck. I saw you the other day. Guys, good morning. Nagbabalik ang lakay. Yan. At nandito na tayo ngayon sa Airdrie, Alberta, kung saan magdi-deliver tayo sa pangarga natin ito. Pakasalimuot yung mga pinagdaanan natin. Pero, you know, ganyan talaga. Syempre, yung mga experience na ganon ay nangyayari talaga. Maraming nang-aalas ka sa atin sa mga comment. Maraming akala mo magagaling, akala mo sila yung perfecto. Kung makapagsalita akala mo sila yung nagpapatakbo ng negosyo, pero hindi naman nila naranasan magpatakbo ng negosyo. Paano nila magsasabi ng ganyan? Hindi daw ako pwedeng gumamit ng recap. Bakit pa pala ibinibenta ang recap ng mga gulong kung hindi pwedeng gamitin? Yun ang isipin. Yung mga recap na yon is ano naman yung mga kaya nga binibenta diba? Pwede naman gamitin. Mostly lahat ng company gumagamit naman ng recap. Walang hindi. Sa situation kasi ngayon, sa panahon kasi ngayon guys, in this kind of economy, kapag nagpatayo ka ng o nagninegosyo ka, isipin mo yung pakakaluwagan mo syempre. But anyway, tuloy lang tayo sa pag-vlog. Kahit naalaskayin tayo ng mga magagaling na mga buzzer natin dyan, huwag nating pansinin yan. Replyan ko kapag gusto kong replyan. Pag hindi. Kasi actually yung mga nampapasa sa akin, hindi ko naman yan subscriber talaga eh. O baga sa hindi naman talaga sila nakasubscribe. Kasi ilang beses ko meron akong isang yung pangalan nun, Mark Biller Senior yata yun. Alam ko ang dati niyang account niyan Don Bell or Mr. Lago. Ilang beses ko na yan i-blinak sa YouTube ko. Gawa lang ng gawa. Bakit ko sinasabing iisang tao yan? Kasi lagi niyang binabanggit si Marco sa vlog ko. Noon pang mga vlog niyang una, yung account niyang una, yung Mr. Lago, Don Bell, puro Marco na doon ang binabanggit niya sa channel ko. Ngayon, blinak ko na siya kasi hindi na yun nakakatuwa. Pinagkukumpara niya kami, parang gusto niya kaming pagsabungin So ngayon, gumawa ulit siya ng account, yan nga, Mark. Ang pangalan niya ngayon sa Facebook, Mark Chris Biller Senior. Gumawa siya ng account na iba kasi na-block ko na nga yung iba na account niya. Hanggang ngayon, Mark pa rin ang binabanggit niya. Yung isang nagbablog pa rin ang binabanggit niya. Sino ba naman yung hindi maghihinala na yung taong yun na panay ang block ko, siya pa rin yun. I don't know why this guy cannot move on. Hindi ko alam bakit hindi siya makamove on But anyway, hindi lang, wala natin magagawa dyan. Ganyan talaga ang tao. Kasi ang totoo, hindi ka talaga makamove on sa isang tao kapag inis na inis ka o galit ka o kaya naiinggit ka sa tao. Kaya pakita lang natin yung good side ng owner operator and bad side ng owner operator. Kita nyo naman ako pag nag-vlog ako, pinapakita ko lahat. Downtime,
magandang kita, aberya, nahuli ako ng pulis. Pull over there. Dito na tayo sa ating ano. Sa ating dideliveran. How are you, my friend? You know, it's Monday. You again, you have a vlog here. Say hi to the vlog. Hey, I'm gone. Okay, here we go. Okay, just a little bit more in front. Okay, thanks, my friend. Right there. Yeah, the yellow line there. Okay. Mabait yun guys eh, mabait na tao yun eh. Kasi nag-deliver na rin tayo dito. Ang daming ano, pero dito guys, pwede ka talagang mag-overnight parking dito. Mayroon silang overnight parking dyan, okay no? Okay na kasi yun. Yan, kung dumating ka rito ng gabi o let's say tumuloy-tuloy ako rito ng kagabi, dito na ako nito kagabi, dyan ka pwede mag-park, overnight parking. Pag dyan ka, punta ka dito, tapos bibigyan ka naman doon. Doon na ako sa truck stop kasi siyempre gusto kong mag-shower eh. Pag-shower din naman tayo, pag-shower nito. Ang dami na, ayan oh. Kapag lalabas ka naman, buksan natin yung yung pintuan ng trailer kasi i-check nila. Antayin lang natin yon. Woo! Malamig na guys! Antayin lang natin si sir. Napula. Mag-best tayo para wala na silang masasabi. Guys, hindi ko sigurado kung saan tayo pupunta. Wala pang sinasabi ang dispatcher ko eh. Pero hopefully, pababayin pa ako ng Vancouver para makabawi-bawi. Anong petsa na ba ngayon? Kalahati na pala ng pingat ko po. Oh, yan na. Have you been here since we did the renovation? No one. Oh no! You guys did the renovation? So you have to go that way. See where the truck is going over there? Okay, go there. Yeah, you have to go all the way around. Your door is going to be 430. 430. Sometimes I forgot. I have to write it down. Here. I wrote it down. Okay. Yeah. Open the door back up. You Cut have the seal and then. Cut the seal, they're not going to look at it. Okay, I will cut. Okay. Yeah. Open the door back up. Don't put any paperwork in the back. We don't need the paperwork. Okay. Okay? When you're finished, you're going to have the green light. Don't count on this thing. There's shit. Just go. Yeah, and you can come back the same way. Thank you. Yeah, and when you come here, you show us the back like this. Okay, thank You you. wanna write in your blood? Okay, you wanna see? Sure. Okay, makaroon tayo ng lakay. Yes, sir. Hi, Nanay. That's the first time I'm here, so... Say hi. Say Yeah, hi. you see the camera. We already have a vlog before, but that's been a long time. Yeah, You're that's so nice. That's why I asked. I said, I don't think you were here when we started this thing. Okay. Alright, so door 430. 430 is up and it's yours. Okay. See you later, buddy. Thank you. Fight naman yun. Kita nyo? Kapag ka... guys, kita nyo? Kapag mabait tayo sa kapwa natin eh. Hindi yung Pilipino. Pero... kapag mabait tayo sa mga kapwa natin eh. It's kahit ano pang lahi yan eh. Interesting din sila mapanood. Mapanood nila yung vlog eh. Yes! Malawak. Bago pala to, bagong renovation. Before kasi hindi tayo nagpupunta rito. Nakakita nyo. Ayan.
So yung bagong ano nito, oh, dati dito wala ito eh. Wala ito. Andyan na yung barikada dati o kaya yung wall nila. In-expand nila oh. Oh, lumuwang. Mayaman talagang company na to. Ito, ikot tayo rito sa kabilang to. Ito yun. Ang sarap. Malamig na guys, 6 degrees. Tignan nyo tong aking ano. Oh, 6 degrees. Oh. Sa mga nagtatanong wala na naman yung aking chick-ching engine sa truck. Minsan bumabalik, minsan nawawala. Eh anong ipapakita mo sa ano, sa ang tawag nito, sa mekaniko kung wala ka naman chick engine? Siyempre, kung may chick engine at nandun tayo sa Winnipeg, sabihin natin sa kanila, pa-check natin. Pero kung wala naman, anong sasabihin mo? Kaya nga lang ko, bad sensor lang yan. Ayan 933,626 na yung tinakbo ng ating truck guys. Kulang-kulang 1 million na tayong owner operator. Wow! Baga sa mas matagal na akong owner operator kaysa company driver eh. Ilang taon lang ako nag-company driver tapos owner operator na. Ganyan siguro kapag business minded ka, kasi alam niyo naman sa lahat ng mga nakasunod sa video vlog ng Lakay Trucker, no? Nagsimula ako sa fishball vendor sa Pilipinas, so ibig sabihin negosyo talaga ang gusto ko. Business talaga. Pero either way, hindi ko sinasabing lahat tayo mag-owner operator o tayo ng negosyo. Nasa tao naman yan kung gusto nila magnegosyo eh. Ganun yun. Bakit maraming nag-owner operator at bakit din maraming nag-i-stay sa company driver? Wala tayong magagawa. Yan ang choice ng tao. So kapag ang choice ng tao ganyan, just respect. Maraming owner operator ang responsibility, pero marami ring benefits ang owner operator from Canada. Kasi dito sa Canada, hindi ka pababayaan ng gobyerno rito. Ang daming refund sa government dito. Ang daming refund ng government o reimbursement ng government dito sa Canada when it comes to owner operator thing. Ayan guys. Ano, miluwang oh. So 4:30 ang ating door. Doon sa kabila wala dito. 4:03. Oh, yan, yung 4:30 na yun, no? Okay. Atras ako dyan. Tara, buksan natin. Cut natin ang seal. Okay. Punuan. Stop.
Diyan yung matanda na naman eh. What? Why are you following me? Oh, you're following me? Do I follow you? Yeah, Where are you? Oh, your truck. I saw you the other day. I know you did. How's it going? Good. Where you going? Nowhere. Oh, you just come and check me out? Oh my God. I sent a message. I said, would you tell that guy he's nothing but a bloody little turtle? You left racers, you left racers before me, and I beat you here yesterday, today, Oh, and I already did a drop this morning. Look, Yeah, I got a flat tire, and then the guy that fixed my trailer, he don't put properly. I think he forgot to put the thing in here. See? Oh, look at in this side. There is actually like this. Right. See? And he forgot. I saw like that when he put it. I thought it's okay. So when I was driving, it's come out. Yeah, it's all right. That's not good. Where you going? Nowhere. Once you empty. I don't know. You don't know yet? No, you? I have no idea yet. You're lying. No, they don't give me anything yet. No? Yeah. Daryl said no word yet. You know the style Daryl? No word yet. Yeah. You're the first empty, and then you go first. Well, you're so damn slow that they can't afford to put you on the load. You're like a turtle. Why? Me? Yeah, you. Well, And I heard you got that flat tire on the scale to boot. yeah, in Idaho. Damn, you're not too smart. Did he give you a ticket for it? No, it's all what do you call this? I have 7 violation in total. There's another one here. It's leaking underneath. You had 7 violations. Yeah, of the trailer and the truck, but it's not ticket. It's all warning. It has to be fixed everything, sign the paper, and then give it back to them. Oh. 7 things wrong with your truck. No, truck and trailer. No, my truck need to replace the tire. It's bad. Look, I show you. So define this. Oh, I guess so. The fuck. I know. That's why that's my tractor. And they found these two. It's rubbing and it's cutting over there. And I have to replace the whole thing too now because it's already old. But it's still working. But you know. Where you go? So Go park your truck. yeah. Come and talk to me then. Okay, I will go talk to you. Punta daw tayo sa kanya. Gusto niya akong makausap eh. Truck driver, owner, operator din yan na 70 years old. Nagkita ulit kami. 70 years old owner, operator. Punta tayo dun sa kanya. Makipagkwentuhan daw. Si nanay.
Alright guys, patayin muna natin. Punta muna natin si nanay doon. Muna natin siya kasi gusto niya tayong makausap, makakwentuhan. It's been a while. Wala namang kukuha ng truck natin, kaya dyan na lang yan. Nakapark na eh. Kailangan ba natin lagyan ng ano? Wala naman sila ditong kalang. Asan siya? At I heard you already pay your truck. You paid? 20 minutes later. Okay, bye-bye now. See you again later. Ayan guys, nag-uusap kami. Pinapatay niya yung camera kasi meron siyang sinabi sa akin. Just between me and her na lang. Akalain mo? 79 years old na. Mag-80 na niya. Nanginginig na nga eh. Ang lakas pa manigarilyo. Sunod-sunod. Yan na siguro yung libangan ng matatanda. Wala tayong magagawa dyan. But anyway, balik tayo. Oh, red light na tayo. Alright. So, kape-kape muna tayo mga idol. Magkape-kape muna ang lakay driver. Sabi niya sa akin nag-request na daw siya pa uwi kasi magpapacheck up siya magpapacheck up siya, may doctor appointment siya. Sabi ko, ikaw ang susunod na ma-dispatch dyan kung inti ka, mauuna kang ma-inti. Sabi ko, kasi yan ang rules eh. Kung sino yung unang inti, siya yung madi-dispatch. Ganon talaga yun guys. Antay lang tayo. Almusal tayo mamaya. Kung matagal pa to, buhat-buhat ako. Ayan, papawis. Congratulations sa kanya kasi nabayaran na daw niya ang kanyang truck. Ayan guys, green light na tayo. Ayan. Yes! After 2 hours and 38 minutes, nakita nyo, empty na tayo. Pero bago tayo dire-diretso to, kailangan muna natin i-check yung trailer natin kung may laman pa o wala, para malaman natin. Check. Tapos meron na rin ako reload. Pagpalit ako ng ng trailer ko, i-drop ko ito, tapos kunin ko yung multi-temperature ang gagamitin natin guys. Multi-temperature ang gagamitin natin sa susunod na pick up natin. Drop ko ito doon sa ocean trailer. After that, kunin ko yung trailer na isa na sinabi nila. Malinis. Alright guys, let's go. Ganyan lang, yung isa lang iwanan natin. Ito. Tanggal ito eh. Hindi siguro inilagay nung, ewan ko, hindi siguro na ilagay nung gumawa. Ginanyan ko na lang muna. Ito naman, wala namang question ito kung meron. Kaya yung previous video vlog natin na meron pala akong sa gulong, may butas na pero hindi pa nauubos yung hangin kasi meron ito. Nagre-refill siya ng nagre-refill kapag ka naka-inject, yan eh. Hindi nakagandahan kahit butas na. Nagre-refill lang siya, nagre-refill. Katulad ng mga to, meron ganito. Pero kung wala ito, kung wala yon, talaga nakita ko ng butas talaga yon. Kapag umaga pa lang, palambot na, naipakita ko na talaga doon yan. Yan din ang foul kapag hindi mo makita talaga yung gulong eh. Kapag meron kang ganyan, yun ang diferensya rin. Pero may kagandahan din yon kasi kapag nagmamaneho ka, at malayo yung yung lugar kung saan ka pwedeng magpagawa, at least hindi siya basta-bastang naubusan ng hangin. Yun ang kagandahan naman doon. Kanya nga lang kapag na-inspection ka, wala kang magagawa kasi kapag na-inspection ka,
kapag nakita ng pulis, katulad ng mga previous video vlog natin na nakita nila, although mayroon na tama yung gulong natin, i-drive ko pa, hindi naman kasi flat, kaya okay pa yung maneho hanggang doon sa makarating ako. Ang point ko doon, yan, kapag ka mayroon siya yung automatic na nagre-refill yung hangin, maaari mo pa siyang madala o doon sa malapit o kung doon sa madadaanan mong pagawaan. Mas makakalis ka kasi kapag ka pupunta ka mismo doon sa pagawaan. Pero kung pupuntahan ka ng gagawa, yun ang mas mahal. Yun ang ano rin ng isang point doon. Anyway, kapag ka nahuli ka ng pulis o na-pull over ka, katulad ng nangyari sa atin, wala tayong magagawa, you have to do it. Otherwise, you're gonna put you on out of service yung equipment mo. Yun ang nangyari sa atin, out of service tayo. Hindi tayo pwedeng lumarga hanggang hindi patapos o makapagpagawala. And guys, tara, dadaan muna ulit tayo dun sa harapan. Tapos na tayo. Si nanay tapos na, kanina pa yun eh. Pauwi na rin daw siyang Winnipeg, sabi niya. Pero ako, meron tayong reload agad-agad. Maraming salamat naman sa Torped. Paano may mga nangyayari sa akin, may mga vlog akong ganyan, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe nila sa akin. Nakita naman nila kung gaano ako kasipag din eh. Halos hindi rin ako umuwi, kailangan kong ratratin at magsipag sa biyahe hanggat hindi pa masyadong malamig. At saka isa pa, talagang ang goal ko guys, mabayaran ko tong truck. Kahit medyo magtagal ako sa krasada, as long na kumikita ako sa pambayad ng truck, meron ako naitatabi para sa pamilya ko, sa pambayad ko ng bills, bahay, kuryente, etc. Yun. Masaya na ako doon. Hanggang sa mabayaran ko ang truck. Sabi ni Mrs. pag nabayaran mo ang truck, ano ka na lang, pwede ka nang city driving na para makauwi ka gabi-gabi ganyan sa bahay. Para makapagtrabaho rin ako, sabi ni Mrs. Kasi naiinip na rin yung asawa ko, gusto niya rin yung magtrabaho. Kalahin mo guys, matagal lang hindi nagtrabaho ang asawa ko. Almost mula nung nanganak siya kay Baki, 5 years nang hindi nagtatrabaho ang asawa ko, lang ako kumikita at kumakahit sa bahay namin. Pero kahit ganun pa man, rin natin, nailalakad natin ang buhay ng pamilya natin kahit ako lang nagtatrabaho. Dapat kahit paano medyo rin kayo sa Lakay Trucker, kasi kahit paano sa kasipagan ko may nabubuhay ko pa rin ng pamilya ko. Sana naman yung mga ibang mga baser dyan, huwag nyo isipin yung laging pampapas. Ang isipin nyo kung gaano ako nakakasurvive, kung gaano ko nabubuhay yung pamilya ko kahit ako lang naghahanap buhay. Shout out sa'yo, Mark Chrysler Senior, ikaw, ginamit mo pa talaga yung pangalan kasi ni Marco eh. Hindi ka na lang gumawa ng ibang pangalan. I don't know why you keep comparing me with Marco. Si Marco, naghahanap buhay lang yun, nagbablog, wala na siyang ibang ginawa kundi trabaho, katulad ko, biyahe, katulad ko, vlog, kapag mayroon siyang may content, nakatulad ko rin, ganun lang din. I don't understand why you such unhappy people. But anyway guys, tara. Alright guys, we're here sa kanilang gate. Turn right. Napaka-smiling face talaga nito, kaibigan na to. Kasi okay. There you go, sir. Adjust it. Paperwork you don't need. Thank you very much. Ito lang guys, ticket. Ayan. Patunayan na tayo ay load. Nag-deliver dito, bibigyan ka lang nila ng ticket. Katulad nito. Ano ito lang eh. Tapos pababa ako, sarado ko yung aking aking gulong. Ay, ang aking trailer, gulong.
Pasensya na guys. Ito na lang ako dito. Ito na lang muna tayo dito. Alright guys, ayan. Tapos na yung delivery natin ito. Kunin natin ang trailer na isa 1442M. Tapos punta na tayo agad sa ating pickup. Guys, patuloy ko na video vlog natin. Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. God bless us all. Ingat. Peace out guys. Bye bye. Lakai Tracker.